Bago tayo magsimula, ipopromote ko lang. Aking mga power bracelets, available po ito sa Shopee at sa TikTok. But most of my power bracelets are available sa Shopee. So, lahat po yan, ako yung gumagawa. Meron tayong mga protection bracelet. So, this is a combination of fire agate and lucky red string, which I have been using for more than 4 years na. And then, meron tayong dalawang klase ng obsidian evil eye. We have the smaller version, which is the 6mm bead and the 8mm bead. This is good for warding off negative energies around you. And, of course, yung mga evil eye. And then, we have the anti-evil eye bracelet. So, para to sa mga anti-ingget, ganyan, sa paligid nyo. And then, also, we have the cell. The night evil eye. So the good thing about this is multi-purpose na siya. Kine-cleanse na niya yung energies around you and also yung mga kasama niyang bracelets. Cleansing and recharging as well. So just like this one. Ayan. And then we have other bracelets for other intentions and manifestations. So meron tayong authentic malachite. This is for healing and also attraction of money and transformation and marami pang iba. Meron din tayong chakra bracelet for balance. And we have the tiger's eye for courage. We have howlite for uh, concentration and focus. We have uh, rose quartz for attraction of love, self-love, and of course amethyst for intuition healing. Ayan. Lahat ng bracelet may kasama ng instruction leaflet, extra string, and a cute pouch. Ayan. Meron din ako mga bagong product sa aking shop. Ito yung intention oils. It comes with two sizes. Meron tayong dropper which is 15ml. Meron tayong roll-on na 5ml. So you can use this for manifestation ng prosperity and protection. So while you are Uh, doing affirmations and ito naman you can multi-purpose to, pwede mo rin tong gamitin when you are setting intentions you can uh, put this sa iyong candle if uh, bago mo siya bago ka mag-set ng intention so this is for prosperity and protection na mayroon din akong spell jar for protection and prosperity so these are limited Uh, items lang kasi konti lang nagawa ko dahil lahat to ay charged ng super full moon nung full moon in Pisces. So now it is available. I think 5 to 7 pieces lang yung available for each. So lahat yan nasa aking Shopee. Link on the description. Thank you so much and happy shopping. Aries, hi. Welcome to Mr. Queen PH. At ito isang astrology reading for you. Meron tayong moon in Virgo ngayong September 15. 2023 at 9.39 a.m. Philippine Standard Time. So, kung you are living outside of the Philippines, check nyo na lang kung kailan yung eksaktong oras at araw ng new moon sa inyong lugar. And this is also the best time, one of the best times to manifest your desires because new moon is about new beginnings. Ayan. And ang pinaka-tema ng new moon na to is learning new techniques. Pag-aaral ng mga bagong alaman na makakapagpaunlad ng inyong buhay. Mm -mm. And because ano, ang Virgo kasi is ruled by Mercury which is the planet of knowledge, ideas, communication, ayan. And for your opportunities, this is uh, an opportunity to take practical actions towards your goals and dreams na i reassess mo yung mga plano mo sa buhay, kung you are in alignment to your plans, to your goals, at kung achievable ba yung sinet mo na goals. Kasi minsan masyadong mataas yung sineset natin goals to the point na tayo rin nagpapahirap sa sarili natin. So, okay lang naman yan, one step at a time, di ba? Small steps count. So, you will ask yourself, ito bang uh, goals ko ay realistic, achievable ba to? So, kung hindi, maaring you are going to uh, make some changes or adjustments no? Uh, para mas maging achievable yung mga plano mo, yung mga goals mo. And some of you are also going to fix some problems no? kung merong mga issues before na hindi mo pinagtuunan ng pansin. Ngayon, bibigyan mo na ng attention. Especially sa iyong health. No? Kasi uh, yung, ang, moon, ang new moon ay nasa sixth house of your health your day-to-day uh, -day routine. So, maaring mas magiging focus ka sa mga gagawin mo araw-araw, ano yung ano yung mga activities mo na makakatulong para maging one step closer ka to your goals. Pwedeng meron ka mga ililet go na na uh, unhealthy habits and magpo-focus ka doon sa makakatulong sa pagpapaunlad ng iyong sarili, especially ng kalusugan mo. Okay. Ang golden dito is to create stronger boundaries. Uh, setting boundaries na uh, para hindi ka ma advantage ng ibang tao. It's okay to say no. Kapag ayaw mo, wag mong ipilit, de ba? Para lang uh, just to make the other person feel good or feel better. Kapag ayaw, 'wag mo na i-push, 'wag mo nang ano kasi maaaring mag-create lang yun ng conflict in the future. And another goal is to cope with unexpected change. Kasi di ba minsan planado na natin lahat, and then may mga bagay na beyond our control, tapos bigla nagbabago, unexpected. So, kailangan ready ka sa mga ganun. Ano yung backup plan mo? Ano yung plan A, plan B, plan C mo? Para hindi ka madidisappoint, kasi at least pinagandaan mo yung mga possibilities. Okay? So, yun nga Aries, ang new moon ay nasa 6th house ninyo which is the uh, house of health, organization and self-care. So some of you are going to focus on taking care of yourself. So, maaring you will spend more time sa spa, magpapa-massage ka, magsi self-care ka, me time ganon. That's okay and that's that's really good for you, lalo na kung medyo naging stressful yung uh, mga pinagagawa mo in the past. And with Mercury here, I think this is about related rin to sa mental health mo. Uh, you will do activities na makakapagpa uh makakapagpabalance ng iyong kaisipan. So pwedeng meron kang mga activities na gagawin like for example, every day magbabasa ka ng mga 10 pages of the book na favorite mo or anything that will stimulate your mind no yung isip mo para maging active yung iyong uh, yung isip to create more ideas so meron kasi itong ano opposition sa 12 house mo 12 house is also about your mental health your anything hidden no um spiritual din to so i think yung ibas sa inyo meron kayong mga kailangang uh, i cleanse or you know, uh, magkaroon ng ang tawag doon yung <laughs> meditation. Oo, meditation is also going to help you balance your chakras, balance your energies, para hindi kayo masyadong nag-overthink. Eh, kasi minsan yung overthinking, it's like um, you are somehow wasting your time thinking about the things na hindi pa nangyayari or even nangyari na nawala ka ng magagawa. So, it's time for you to focus on what are the things that you need to do para maging one step closer ka to your goal. It's more of alignment. And meron tong positive aspect sa iyong second house. Maaring yung iba sa inyo, meron kayong uh, bagong income, no? source of income. Yung iba, kung meron kayong ibibenta na gamit, posibleng mabili agad ito. At uh, pwedeng magamit nyo to for improvement. No? Improvement of your house, improvement of anything in your life. Or pwedeng magsisimula ka rin magnegosyo kasi meron din tong positive aspect sa yung 10th house of your career, which is in transformation. So, yung iba sa inyo may pagbabagong uh, magaganap sa inyong uh, trabaho, career. So, yung iba papasok sa isang business. You also have uh, the 8 of wands, the judgment card, which is your uh, which is rebirth, bagong ikaw. So I think you're going to reinvent yourself. Someone who is uh, healthier, a healthier version of yourself. So with the hangman here, andun pa rin talaga naglinger pa rin yung overthinking nyo. Maaring meron kayong mga plans na hindi nyo pa naisasakatuparan. So I think instead of overthinking it, why not try to take a step, no? Take that first step para makita mo na kung ano yung result. You also have the Seven of Swords. So be careful rin sa mga makakadeal mo ngayon uh, when it comes to money or when it comes to your career. Dahil maaring, maaring merong mga may mga taong talking behind your back or meron silang hindi magandang intentions towards you. So be careful na lang the tower <laughs> I think meron kang merong marireveal reveal na uh, person sa buhay mo na pwedeng meron siyang kinukuha na bagay sa iyo nang hindi mo alam. Mm -mm. Or anyone na hindi totoo sa iyo, deceitful or uh, somehow parang masisira yung tiwala mo sa taong 'to. Mm. -mm. So that is your reading Aries. Kung gusto niyo to naka-resonate comment kay like, share, subscribe para lagi yung updated sa ating mga readings. Thank you so much Aries. See you again.